Ano nga ba itong bagong item build ni Saber na pwedeng makakuha ng mas maraming sabay-sabay na kill sa kanya? Sa Mobile Legends Guide na ito pag-usapan natin kung ano yung mga advantage at disadvantage ng build na to at kung bakit hindi lang isang hero ang kaya nating patayin kapag gumamit tayo ng build na to. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Shut down! Monster kill! Godlike! Legendary! Yeah, boy! Why are you running? Why are you running? Double kill! Triple kill! Got you, homie. Maniac! Sa laro na to, Jungle Saber yung gagawin natin. Ito naman yung emblem at item build na gagawin ko sa laro na to. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit napakaganda ng build na to sa kanya. Malalaman nyo rin mamaya kung bakit hindi na tayo nag-build ng Heptasis. Gagawin lang muna natin yung basic rotation dito at pag nag-level 4 tayo tsaka tayo magsisimulang gumank. Kukuha tayo ng red buff, lito, maliit na jungle creeps, blue buff, maliit na jungle creeps, tsaka tayo magle-level 4. Kaya naman maganda si Saber ngayon dahil sa bagong calculation ng defense. Ang passive ni Saber, kapag nagdi-deal tayo ng damage sa kalaban, nababawasan yung defense nila. Nag-i-stack yun ng hanggang 5 times, kaya kung gusto natin mag-deal ng mas malaking damage, kailangan magpa-stack muna tayo sa kalaban. At dahil nga sa laki ng negative defense na kayang i-deal ni Saber lalo na sa early game, kaya kahit yung tank kaya nating i-burst once na mag-level 4 tayo. Makikita nyo dito kung ano mangyayari kapag nag-level 4 agad tayo. Kaso sinalo ko yung skill nila. Wala namang ganong crowd control pero parang mas maganda mag magic defense tayo. Isa pang kailangan yung i-maximize is yung second skill ni Saber. Dahil nga mas lumalaki yung damage ng next basic attack natin sa second skill ni Saber. Kaya kung malaki na yung defense ng kalaban, tsaka natin i-basic attack. Yun din yung isa sa mga paraan para mas madali tayong makakuha ng mas maraming kill. Makikita nyo dito kung anong mangyayari. Upas ako. For the very same goal. Tara. Top tayo, top. Level 2 lang yan. Pagka nahuli mo, pwede pa rin natin bigyan. Tara. Ayun na. Ito pa. Yun lang. Doon ako nalungkot. Nawala sa isip ko na kaya nga palang mag-shield ni Pakito, kaya napatay niya pa tayo doon. At dahil namatay din si Kufra, kaya hindi ko na pinilit kunin yung unang turtle. Maliban sa meron pang buff yung Hayabusa nila, mas mahihirapan tayong i-contest nun kasi nakapwesto sila ng maayos. At dahil nga nasa top side sila, ibig sabihin pwede tayong gumank agad sa bottom lane. Kailangan nyo lang tandaan bilang Saber, kailangan mapatama natin yung first kill natin ng isa or dalawang beses para mabawasan yung defense, tsaka tayo magda-dash ultimate. Parang hindi ko pa kayang patayin to. Kailangan natin si Brody. Sige, patayin na natin kaya itong tank. Okay. Kailangan nyo rin tandaan na dapat meron kayong first kill kapag gagamitin nyo yung ultimate para mas malaki yung maging damage nun. At dahil nga nababawasan yung cooldown ng second skill kapag meron tayong first kill at basic attack, kaya pwede rin natin gamitin yung dash bago mag-ultimate. Ngayon, punta naman tayo sa item build. Isa sa mga kadalasang problema natin kapag gumagamit ng Saber, pagtapos natin mag-ultimate, mabilis tayong namamatay. Ito yung isa sa dahilan kung bakit mas maganda yung War Axe kaysa mag-Heptasis tayo. Dahil nga meron tong binibigay na HP at movement speed, kaya maganda yun kay Saber. Huli mo to eh. Tara, huli mo. Tablet ko na palang ito. Patay. Inuha ko muna yung crab bago ko siya pinatay. Ay, warak sa tayo. Mid. Napatay mid. Pakap tayo dun. Ito, haya. Nice one. Patay na yun. Maliban doon, maganda rin yung mataas na cooldown reduction kay Saber para mas mabilis yung cooldown ng ultimate pati na rin yung second skill.
Dahil nga merong HP, damage, physical pain at cooldown reduction ang War Axe, kaya mas pipiliin ko yon kumpara sa Heptasis. Hunter Strike naman para sa second item, para sa physical pain, cooldown reduction at movement speed. At Malefic Roar naman para sa additional penetration. Possible na palitan natin yung Malefic Roar ng Heptasis, pero dahil kadalasan nagbibuild ng defense yung kalaban once na nag-Saber tayo, kaya tingin ko mas maganda pa rin yung Malefic Roar. At yung dalawang huling item, pwede nating palitan depende sa sitwasyon. Tago ka na sa bush. Tago ka na. Ayun na, sabi si tago ka na eh. Very same goal. Dali. Taglit. Nice one. Nice one. Patay na natin to. Lo! Sa kabila ako. Isa pang kailangan nyo tandaan para mas lalo nating ma-maximize yung War Axe. Bago natin gamitin yung ultimate, pwede tayong magpa-stack muna. Kapag 8 stacks na yung War Axe, mas malaki na yung magiging damage at penetration natin, kaya mas mabilis tayong makapang-burst ng kalaban. Samahan pa natin ng penetration galing sa skills niya, kaya makikita nyo mamaya kaya nating i-burst yung kalaban kahit hindi tayo gumagamit ng ultimate. Kailangan nyo lang tandaan, dapat full stacks yung War Axe natin at hanggat maaari patamain natin yung first skill sa kalaban para mabawasan yung defense nila at gagawin nating pangtapos yung second skill. Pagdating naman sa laro na to, kung mapapansin nyo, hanggat maaari pabalik-balik ako ng top lane at bottom lane. Dahil sa nahihirapan yung mga side lanes natin, kaya hindi natin ma-pressure yung jungler ng kalaban. Trio mid kami sa laro na to at hindi natin kilala kung sino yung dalawang side lane. Sa drafting pa lang tinatrash talk na tayo ng dalawang to. Pero kahit ganun, dapat alalayan pa rin natin sila. Hindi ko rin muna pinipilit kumuha ng mga tower dahil nga lamang pa yung kalaban. Namatay na naman yung top lane natin kaya kailangan natin bumalik ulit doon. Kapag nakabawi na yung dalawang side lane, tsaka tayo magsisimulang mag-push. Makikita nyo rin sa laro na to kung gaano kalakas si Saber kapag full stacks yung War Axe natin at kung paano tayo makakakuha ng maraming kills sa teamfight. Kailangan natin tanggalin sa mindset natin na isang hero lang ang kayang patayin ng Saber. Kailangan nyo lang tandaan, stack ng War Axe, stack ng penetration, tapos second skill. Nice one. Patay na yan. May isa pa. May Harley. Mahuli mo to. Sige. Nice one. Okay, kahit sino. Patay na yan. Top. Ay, isa pa. Baba. Turtle. Tara, babayin muna natin sila. Low sila, low. Sige, patay na yan eh. Okay na yun, turtle na. Dahil napatay natin sila, dapat kumuha ulit tayo ng objective. Nakakabawi na rin yung mga side lanes natin kahit papano, kaya pwede na rin tayong kumuha ng tower. At kung hindi ka pa rin naniniwala na mas maganda pa rin yung War Axe kaysa sa Heptasis, kailangan mo lang tignan kung ano ba ang ginagawa ng Heptasis kay Saber. Kapag naka-Heptasis tayo, yung next basic attack natin pagtapos mag-ultimate, mas malaki yung magiging damage. Kaya ibig sabihin, siguradong mapapatay agad natin yung kalaban. Pero kung titignan mo yung War Axe, kaya rin nating gawin yon. Maliban doon, maliit lang yung binibigay na HP ng Heptasis at kailangan mong umalis sa teamfight kung gusto mo mapagana ulit yung passive nun. Yun din yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi tayo basta-basta napapatay sa laro na to. Dahil nga mas malaki yung bigay na HP at kaya nating i-burst agad yung kalaban kahit hindi na umaalis ng teamfight. Kaya mas makakasabay tayo katulad ng mangyayari sa mga teamfight na to. Esme. Okay. Tara, push first. Basag baba. Basag ang mid natin. Basag na tayo. Tumala na natin bumasag. Nagbo-blue pa siya, Basag na. Okay, tago ka lang. Kapag lumabas yan, patay agad yan. Tara. Wala tayong minions. Mid naman, mid. Uy, di ako nakapag ano. Bawas yung ano. Harley. Wala nang ulti yung Harley. Ayun na. Ayun na yan. Ito pa. Esme.
Isa pa. Isa pa, isa pa. Uy, ako in-execute. Nasaan na yung isa pa? Napatay pa pala. Patay pa pala yung isa. Uy! Inisa ng ano? Inisa ng tiyang yung ano ko. Kung napansin nyo doon, kahit wala tayong ultimate, kaya natin mag-deal ng malaking damage sa basic attack natin. Kailangan nyo lang tandaan, hanggat maaari, dapat piliin nyo yung target kapag gumagamit ng Saber. Priority target natin dapat yung mga damage dealer at yung mga malalambot na hero. At dahil nakuha na natin yung Lord, kailangan natin hintayin lumabas yon at sabay-sabay nating ipupush yung mga tower. Ang problema nga lang, dahil masyado akong magiging aggressive, kaya ito yung mangyayari. Oh, hindi, okay lang. Pwede pa i-push yan pag may mga tower pa. Hindi pa natin kailangan pagsabayin yung mga ano. Suplado talaga tong ano na to. Hindi ko sila mapagsabay patayin eh. Kailangan ko na ng defense. Imo. Tara. Uli mo na. Kaya na yan. Patay. Asan pa yung isa? Ito na. Yun lang. Patay ako agad. Greedy pa. Greedy. Sa sitwasyon na to, pwede na lang natin basagin yung second tower sa bottom lane tapos hintayin yung next lord. Imo na tayo, imo. Papa-imo lang ako. 1,000 pa kailangan ko para mag-imo. Uy. Basag baba. Push first. Baba. Basag tayo sa baba. Nanggigil sila sa ano, sa mid. Wala tayong babasagin dyan. Uy, ano to? Alam mo po yung imo. 200 pa. Sige. Huliin mo lang. Huliin mo. Ay, kaya na nila. Ba't ako target ng tower? Uy, ba't ako target ng tower? Grabe naman yun. Ayoko na, wala akong buhay. Ako target ng tower. Nabasag ba? Hindi pa. Attack the Lord. Okay, may imo na tayo. Bahala ka na, Chan. Hindi kita kilala. Attack the Lord. Sa akin na red Saber. I'll take the buff. Bigay na natin sa kanya. Tara, attack the Lord. Okay. Tara. Attack the Lord. Walang pakito. Yun yung lane. Tara. Early. Tara. Attack the Lord. Kailangan natin si Brody. Labas mo. Maipit tayo ng akay. Labas natin yung Lord. Ay ako, naipit nga ako. Kakasabi ko lang na may ipit ako ng akay. Atay, bumalik yung ano, yung haya. Attack the Lord. Gitna. Naipit tayo ng akay. Yun yung iniiwasan ko eh. Okay, push. Wala silang ano. Push na. Huliin mo lang tayo. Huliin mo sa tower. Esisan mo na sa tower. Ang patay na yan. Well played.
Well played. Sana marami ka natutunan sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.